Bulan na yung magsarap sa taas ate rin ako. Ito na yung minti na. Ah. Nagamay ang naong. Forma lagi yung tapat ba, no? Ay, kapitan. Tapos kagayan part. Pwede silang Juliet. Itong isang service na sige mo. Ah. Ah. Pero may clearance para papiso ka. Para papiso. Ano dapat mag-barangay parents partner? Loan po, partner. Ah. Ito na. Tama dito. Paas nasi, kapitan. Was. Oh. Kuan. Terus, ni Juliet terus kagayan. Ano part? Pirma? Pwede man kagawad siguro. Ano pwede ba? Neng, pwede ka mong 4? Dili. Kung color ba Neng? Wala ko. Ah. Kuya, balikin ko piha. Ina to junior part. Excuse, sakala ko sa balon. Ayaw ko si Kuya, makita sa dawat. Ato ko pinta ko. Pinta ako na rin pa siya. Ah. No. Ito yung junior part. Uy, kaya di ako kami kanino. Wala naman siya. Wala, ino na ako patuloy ah. Sabot kami. Karong sabi mag. Ako tuh ngasih mati dua itu sama karong kami na balikan. Kasi karong mga July na. Ako kita lagi niya niya. Ah. Oh, di ay. Thank you. Wala pa siya. Wala pa siya. Tumuloy ka mo. Okay, yan ang dutra. Ya, unahin niyo. Go. Unahin niyo. Tingnan ka, sir. Kailangan mo dito ka. Ating mga professional server dito. Pero daga mga luto ito part, pero wala di ko buka. Iyon silang Mako mo pinto eh. alot nila. Muna yung tuyo na kan Henry part sa layo. Professional sila dito. Siya nakuha mo gini mo ako ang nahang alot part. Yan siya sa trim. Ah, mura na magug si Rizal part. Pwede ko dito. Ang nakuha ni kakagin siya. Ah, wag ni ano. Ang standard siya. Simple.
Yes, layo. Daghan naman itsit ani naguli day. Di ba? Ano saya kagaling mo? Wala daghan mo pahit sa bukod. Daghan na sakay. Ay, di ba? Daghan na kayo gumapayat sa computer part daw. Saan na yung dikarga? Paano Paano mo farm dito? Paano eh? Ipan? Huh? Oh. Hindi sagi. Mas ko gamay part eh. Okay. Hindi jadi mo. Hop. Ah, bye-bye. Ya, okay. 1 hour later. Oh my